mga iyans, no? Dito na rin sa taas ng truck, no? Maglilipat tayo ng ano, ng kulungan ng kalapati, no? Kinarga natin sa dito sa truck, kinarga natin sa truck ni John Reed, no? Kay John Reed kasi siya ang ano nito, siya ang nag-drive. Ito pala ay kalapati na ito ni paring James, no? Si G-Force Loop ng Binmali. Ito ang kanyang kulungan. Okay mga yan, tara. Dahil tayo yan, papunta tayo ng dagat. Dito tayo ilipat. Gatog! Dito tayo ilipat mga yan, no? Sa may dagat, no? From dito sa Barangay Baybay Lopez. Ano mga yan? Ito yung ulitin ko mga yan, no? Kay paring James na kulungan, no? Ang driver ng truck, si John Reed, no? Kulungan itong mga yan ni paring James, si G-Force Loop ng Binmali. Maraming yes, no? Samahan nyo kami sa biyahe namin ito, no? Paalon tayo mga, paliko na tayo mga yan ng ano, ng San Isidro Norte, no? Paliko na tayo. Ito mga yan, papuntang dagat ito mga yan, pa kaliwa, papuntang dagat. Yung pakala mga yan, papuntang bayan ng ano yan, sa bayan ng Binmali, bayan. Ito mga yan, papuntang dagat to. Ayan. Kamias, no? Ayan mga inyans. Papunta na tayo. Biyahe Norte. Biyahe Norte tayo mga inyans, no? Nasa ibaw tayo ng truck mga inyans, no? Kinarga nito yung kulungan ng kalapati ni paring James, no? Ni paring James. Ayan mga Indians, no? Papunta natin ang dagat. Papunta natin ang dagat. Ayan mga Indians, no? Biyahe, biyahe, biyahe. Yui boy! Ayan. So, dito tayo sa may dagat. Dagat na tayo. Madam! Ayan mga no? Dito mga maraming bangka ito mga so. Bangka. Ano yun siya? Pag saan na mga tabing dagat yung mga bangka. Nangisda mo yan, nangisda. Si Mama Edie. Nauna na si Mama Edie. Dito na tayo. Ay ba yan sa tabing dagat yan. Tapos dito niya papasok. Dito na tayo sa ikot ng mundo. Tayo na sa tabing dagat. Tara na, tayo na. Tara na, tayo na. Oh, dito. Dito na tayo. Tara na, tara na. Tayo na, tayo na. Tara na. Doon natin, ano man yan so, may bahay doon si paring James
Diyan natin ilipat ang kulungan ng kanyang kalapate. Yehey! Andito na tayo. Dito na kami. Mamaya no, abangan nyo ang pagkaroon namin dito sa kulungan ng kalapate ni paring James, no? Okay mga yans, no? Sa ngayon lang mga yans, no? Salamat sa panood. God bless you everyone. More power. Keep safe sa buti ko yung kalagayan. Bye bye mga yans.